Okay mga idol, magandang gabi. Babiyahe tayo ngayon. Punta tayong Pangasinan. Nagas muna tayo dito sa may Petron MacArthur, sa may dulo ng monumento. Okay, ngayon biyahe na tayo, ride ship, beep beep sa madadaanan. Let's go. Grabe na talagang traffic dito ngayon sa EDSA. Ang tagal bago makaluwas ang EDSA. Pati ba naman dito traffic pa rin. Wait talaga yung lugar na to.
Valenzuela pala. Yo, anong oras na ba? 7:38 na. SM Valenzuela pa lang tayo mga idol. Wait. Banti ka.
Ha? Oo. Oras ka na. Grabing traffic kasi. Putik. Ha? May daan ba ron? Pangalabon, tapos gabanin na dito ng Pangulo, dire-diretso kami. Ay, ano, maganda eh. Sabi ko, pagdating ko, wala na. Mabuta ka nga ako eh. Sa EDSA, grabe, ang sikip. Meron ka lang dyan, maraming uhuli, pero maraming camera na. Kaya nga. Mga nagulad dyan, may dumating sa yung ano, galing Venezuela. Saan galing? Sa Tagig. Sabi? Dapat pa lang sa ito, pagpunta ka binamit dahil. Pasay. Dire-diretso na, Pasig, sabi ko. Ito, avenue. Hmm. Ha? Hindi na? Maraming traffic talaga dito. Ay, tanga. Pasok ay doon. Anak ng dokwa naman. Eh.
Tubakan. Ginto, Bulacan. Tagal-tagal pa. Wala pa tayo sa kalahati mga idol.
matindi din ang lubak. Paglagpas ng tulay ng Apalit. Grabe nadaan. May tubig pa. Putik na yan. Ay, naku, Diyos ko po, giliw. Nangyari. Swimming! Kaya maayos yung kalsadang to simula 2018. Binabaybay ko na yung MacArthur Highway na to hanggang ngayon. Anong taon na ngayon? 2021. Butik na yan. Kung noon butas-butas lang, ngayon may tubig na. Nagtampisaw sa tubig. Ay, bako gilo.
Makapiling ka. Gagawin na naman nating off-road ang ating sniper. Diyos medyo na daan. Kaya pag bumabiyahe ka dito, dapat gutom ka. Pag busog ka, tagtag yung kinain mo. Awit. Wala man lang warning device. Meron naman sanang warning device mismo sa tapat na ng butas. Pag mabilis yung takbo mo, hihinto ka dun na sa butas. Shout out. Shout out nga pala sa mga tropa ko. Mga tropa kong magpa-practice pa lang mag-vlog. Yeah. Ganda talaga ng daan.
Pampanga. Uy, kasi ba naman dito? Hindi yung marimar. Sarap ang off-road. Sniper lang ang sakalam. Sarap ng daan.
7:38. 7:38. Magdadalawang oras tayo magbibiyahe hanggang Talamang. U-turn tayo sa tamang U-turn. Tamang U-turn. Hindi mo ganun tumagay ng coach ka. Pasang loob ni Kuya.
biyahe pa ako. Mamaya na lang tumawag, nasa biyahe pa ako. Ano na mamaya na lang, nasa biyahe pa ako.